Tapos, makuha mo sa dina. Pero matagpinag yun. Mapakainit. Pera yun. Pan ni Angelo. Ano talagang dahilan? Sa pag-alis nito. Pagpensyon niya, may kasi pupunta yun. Wala kang dapat itatapin. Gusto ka lang makausap mo. Pero gusto mo maglaro tayo. Christina po yung pangalan ng bata. Sobra ka na! Kulang pa yan sa mga kapalpakang ginawa mo. Anong gusto mong gawin ko? Dolpo! Dolpo! May maganda na naman akong balita sa'yo! Ano naman magandang balita yan? Nagsasawa na ako sa mga ganda mong balita. Umaabot din naman sa wala. Maganda talagang balita to. Alam ko na kung saan nakatira si Rina. Ha? Paano nangyari yun? Sinundan ko si Bebeng hanggang makauwi siya. Aba, nakita ko nung salubungin siya ng anak ko, no? Kaya kailangan kumilos na tayo. Ah, teka muna, Sheena. Hinahinay lang. Dapat siyang pinagpaplano ng mabuti. Gusto mo maulit yung nangyari sa atin noon? Nabigla tayo nilayasan? Kaya nga kailangan kumilos tayo agad. Bago pa nila malaman na alam ko na kung saan sila nakatira. Aba, baka umalis pa yung mga yun eh. Pornada pa. Nakita ka ba nila? Hindi ah. Yun na nga eh. Hindi pa nila alam na alam mo na. Dapat siyang pinagpaplano ang mabuti. Para makuha mo na rin ang anak mo. Bahala ka. Basta ako may sarili na akong plano. Huwag na huwag kang kikilos nang hindi ko nalalaman. Dahil yan din na magiging susi para malaman ko kung nasaan si Ella. At saka huwag mo silang guguluhin. Kundi pati plano ko magugulo. Bahala na. Sarili kong plano eh. Ikaw ba? Kamusta naman yung pag-uusap niyo ng bagong reyna ng mga Rodriguez? Huwag mo na akong tanungin. Baka mabuisit ulit ang araw ko. Palpa? Hindi. Sabi na Katrina, huwag na huwag daw kong papalpa kundi kaya niya kipapatay. Silito, gusto mo pa ba ng kape? Hindi, ate. May kape pa naman ako rito. Okay na to. Ikaw, gusto mo ba ipagtimpla kita? Wag na. Tinitignan ko lang naman kung pwede kang kausapin eh. Oo naman, pwede. Tungkol ba to saan? Tukol ba to kay Ella? Oh, hindi ba wala nang problema mo? Yun na nga eh. Wala na nga dito yung Ella niyan. Pero sa tingin ko, mas lumaki pa ang problema ang ibibigay niya sa akin. Ikaw naman. Noon dito si Ella, problema mo. Ngayon wala na siya rito, mas malaking problema mo pa rin. Bakit na naman ba? Kasi ang Johnson na yan eh. Nakakapanggigil. Ginagamit niya si Ella para mapalapit ang loobin sa kanya ni Ron. Kilala ko siya eh. Ganun siya eh. Anong ibig mo sabihin? Na maghiwalay kami ng ama ni Ron, isinumpa ko na sa sarili ko na kailanman hindi na siya maaring maging ama uli ni Ron. Pero dito, itong pagdating na ito ni Ella sa buhay nila, alam ko na eh. Unti-unti, bumabalik na naman ang loob ni Ron sa kanya. Matatakot ako. Ngayon ka pa ba naman natakot? Nung iniwan mo si Ron dito at napunta ka ng Amerika, binigyan mo na ng pagkakataon na maging malapit siyang mag-ama na yan. At nung nag-asawa ka lalo na doon, lalo sila naging malapit sa isa't isa. Kaya huwag ka nang matakot dahil noon pa man, eh, ikaw na yung nagbigay ng pagkakataon na maging malapit sila. Sa akin pa rin nakatira si Ron. Hindi uubre ang balak nila. Ate, binata na ang anak mo. May sarili na siyang pag-iisip. Hindi mo na siya pwedeng diktahan. Joselito, ako pa rin ang ina ni Ron. Ang lahat ng sasakyan ay inihahabilin ko sa aking nakababatang kapatid na si Katrina Rodriguez, pati ng aking mga alahas at ipon sa aking dalawang bank accounts, sa San Mateo Provincial Bank at sa Private Development Bank. Ang private resort sa Batangas, ang townhouse sa San Vicente, ang lahat ng stocks and shares sa Anahaw Milling Company ay buong-buong mapapapunta kay Katrina Rodriguez. Ang ancestral house ay mapapasakamay ng aking nakababatang kapatid na si Katrina Rodriguez, kasama na ang lahat ng ari-arian sa loob nito. Ang natitira ko pang shares sa Rodriguez Trucking Corporation, pati na ang pamamahala sa mga branches nito sa Hong Kong, Indonesia, Cebu, Davao at Zamboanga, ay buong-buong ilalagay sa pangalan ni Katrina Rodriguez. Hindi maaari ito. Hindi ito totoo. Hindi pa tapos ang testamento. Huwag kang aalis! Ayoko nang marinig kung ano pa natitira dyan dahil hindi totoo yan! Ayoko na! Tulog na eh. Sabihin ko lang sana, si Ella komportable sa inyo. Oo nga eh. Ganyan talaga ako sa mga bata. Ewan ko ba? Parang magnet ako sa mga batang katulad niya eh. Dad, okay na ba talaga sa'yo? Kasi alam ko kasi wala kang katulong dito sa bahay. Baka nang mamaya makapigat sa'yo si Ella. Hindi, huwag mo intindihin yun. Okay lang yun. Saka alam mo, nami-miss ko na rin ang mag-alaga ng bata eh. Alam mo, Ron, nang maghiwalay kami ng mami mo, hindi ako nagkaroon ng pagkakataong alagaan ka eh. Talaga nilayo ka sa akin eh. Nipakita ka, hindi niya ginawa eh. Dad, di ba ako naman ang gumawa ng paraan? Yung nga eh. Kaya nga okay ka eh. Ikaw pa umintindi sa akin eh. Yung nga, nakakahiya doon, di ba? Ikaw na yung anak. Ikaw pang gumawa ng paraan para intindihin ako. At huwag nang isipin yun, okay lang yun. Ha? O paano? Maano muna ako? Kayo na muna bahala kay Ella. Pangako ko, aalagaan ko siya na parang isang tunay na anak. Bibigay ko lahat ng ikasisiya niya. Pareho lang dapat ibinigay ko sa'yo. Dad, salamat. Kasi ulo na ako. Oh, sige, sige. Nahanap ka ng mami mo. Sige ha. Okay. Anong ibig sabihin nito, Leo? Sa'yo na nakapangalan ng bahay, di ba? Pati na mga ari-arian dito. Pati na ang kumpanya. Ano ba ang rason para maiwan kami dito? Wala na kaming pag-aari. Ayoko na. Eh, paano yung posisyon mo sa opisina? You can give it to anybody. I don't care. Kung yan ang desisyon mo, bahala ka. Pero alam ko, hindi natutuwa si Ate Adela sa mga ginagawa mo. At hindi ko rin maintindihan. At hindi rin ako natutuwa eh. Hindi rin ako natutuwa sa ginawa niya. Ginagawa niya akong tanga. Lay, huwag kang umalis. Hindi ko naman kayo pinapaalis, ah. Wala nang makakapigil sa amin, Ate Katrina. Wala lang natitira sa amin. Wala na kaming pag-aari dito. Siguro naman, kakayanin namin magsimula ng panibago. Yan ang desisyon mo. Wala akong magagawa. Buong buhay ko, ibinuhos ko na sa negosyo para kay Ate Adela. Pagkatapos sa kanya lang mapupunta na. Marisa, hindi naman sa nagbibilang ako eh. Pero bakit ganito nangyayari sa akin? Naalis na kami. Hindi mo magagawa sa akin to, Leo. Lalo na ngayon, wala na si Ate Adela. Pag umalis ka, magpapakamatay ako. Ate, wag. Ako, huwag mong iwanan. Wala nang natitira sa akin. Huwag kang umalis. Pero ate... Gawin mo para sa akin na yun. Ang limbril mo, Ate Katrina. Hindi ka aalis? Hindi na ako aalis. Hindi mo ako iiwan? Hindi. Hindi kita iiwan. Hindi mo ako iiwan. Hindi mo ako iiwan. Alam ko masama ang loob mo sa naging desisyon ko, maiwan muna tayo dito. Leo, pinaglalaroan niya tayo. Pinatakot. Eh, paano kung gawin niya nga talaga? Paano kung magpakamatay talaga siya? Alam mo, magiging konsenso ko yan habang buhay ko. Morning, Yoli. Anak! Ah, Mag, morning. Gusto mo mag-almusal? Ay, Ma. Medyo late na ako eh. Huwag na. Mukhang ginabi ka kagabi sa daddy mo. Eh, pinatulog ko pa kung si Ella. Oh, kumusta naman siya? Eh, okay naman, Mama. Alam niyo, nakakatuwa silang dalawa ni Daddy pag nakita niyo. Pag naglalaro sila, para silang mag-ama. Eh, mukha naman komportable si Ella doon, kaya mukha silang magkakasundo ni Daddy doon. At saka, Ma, sabi nga pala ni Daddy sa akin, ano ba yan? Pwede daw akong tumira doon anytime. Ano sabi mo? Ay, siyempre po, huwag na lang. In the first place, wala siyang katulong. Wala mag-aasikaso sa amin, dalawa ni Ella. Tsaka siya, baka mahirapan pa siya. Oo nga. Ang gagawin ko lang, dadalawin ko lang si Ella ng madalas doon. Para sa therapy niya. Eh, di ba nandito ang mga gamit mo sa therapy? Dala ko na ako. Babalik ka na naman doon. Ano, kailangan eh. Kailangan ni Ella. O, paano? Baka na ako, Ma. Sige. Ay, yung almusal mo. Mag-breakfast ka muna. Sige na ako, Ma. Bye! Tawag mo naman ko, ate. Sit down, Leo. Tinignan ko ang mga records ng kumpanya natin. At ito ang nakita ko. Nawawala ng 7 milyon ang branch natin sa Zamboanga. At nakita ko mga pirma mo sa non-liquidated purchases ng kumpanya. Saan mo dinala, Leo? Hindi pa pirma mo mga yan? Pirma ko nga ito, ate, pero hindi ko naalala kung kailan nangyari ito. Ibig sabihin, may katarantaduhan ang nangyayari sa branch natin sa Zamboanga. Dalawa lang pwede kong isipin. Ikaw ang gumastos ng perang yan o may taong gumagamit ng pangalan mo para sirain ka. Hindi biro ang 7 milyon, Leo. We can work out something here. Ate, wala akong alam dito. Pero kung gusto mo, pupuntahan ko agad yung branch natin sa Zamboanga para maayos agad to. Kung yan ang gusto mo, hindi kita pipigilin. Kutsara, naiwan ko sa loob. Ay, oralin ko na. Nay, kayo na pong bahala dito kay Rina, ah. Oo naman. Huwag niyo tatanggalin yung mata niya doon sa bata. O, lagi ka na lang nag-iisip ng masama. Kayang-kaya kong alagaan ang bata. Huwag ka mag-alala. Tara na, tara na. Chang, sige po. Ay, mag-iingat ka, ha? Opo. Sige. O, pasok na.